Hello everyone. Good morning. Good morning, Pastel. Boss, mag-start na mag-play, boss, ha? Saan ako ba ito? Hindi halfway. Lang ha? Sa laptop. Pastel. Asa na si Ma'am Jean? Bye, Ma'am Jean! Good morning, Ma'am Jean! Hello po. Pastel. Congrats. Nauna pasok si Pastel. Si Pastel ang unang favorite. Okay lang, Chin. Thank you so much.
spell, dito ako sa level 2 student. Tapos, parang agad ito, parang sky place. Naglilinis ako ng paninda ko. Sabay ko ng massage.
Heart of Love, good morning! Napagod ako. Aga pa ako pumunta ng town.
Hi, Ma'am Raketeran Isda. Good morning. Arlen B. Good morning. Thank you sa pahara. Pustel, nandito pa ako, Pustel. May harang po. Sebastian Cristobal. Good morning. You subscribe 3,960. Wow! It's a big subscribers. Congrats, Sebastian. Parang ulit, Gusti. Hi, Ma'am Jeanette Vlog. Good morning po. Mag-play po ako mamaya, ma'am, ha? Natapos ko lang yung niluluto ko. Thank you so much. Ma'am Jeanette, thank you for coming.
Janet, thank you so much. Thank you po. Nandiyan ka palagi sa live ko. Boss G, good morning. Wow, ang haba ng harang ni Boss B. Boss Bell. Umabawi si Lolo. Ilang minutes ba to? 18 minutes left. Wow. Ma'am Janet, i-play kita mamaya ha. Thank you so much.
Chi, harang ulit. Mama Risa Vlog, good morning. Boss B. Dito ako sa ika-10 video mo, boss. Ay, ano na pala? Last na ba yun? Yung games at saka may mga robots. Tatapusin ko lang yung harang. May harang, boss. Sponsored by BTO. Sponsored by BTO, boss. Ma'am Arlene T, good morning.
Haba ng harang Muslim. Yuga Tech. Sponsored by Shopee. PH. Wow! Haba Usbi. 12 minutes and 24 seconds left.
12 million viewers. Thank you so much. Busy ang host. Nagluluto. Ma'am Jean, still playing pa rin ha.
Ma'am Jean, still playing. Nandito na ako sa Coastal Road. 7 out of 16 reviews.
9 million in the house. Thank you so much. Good afternoon po. Ma'am Chin, done na po. 9 videos. Ma'am Rakiteran Isda, play kita po.
Ma'am, rakiterang isda. May harang po. Unang video pa lang. Sponsored by Mitsubishi Motor Philippines. Sir Tams, thank you so much. Ma'am Lynn, pangalawang harang. You're welcome, Ma'am Chin. Kay Ma'am Rakitera naman ako, Ma'am Chin.
Red Domex Vlog. Good afternoon po. Thank you po sa pagbisita. Ma'am Lynn, Ma'am Rakiterang Bisdak, haba ng harang, 3 minutes. Sponsored by BC Honia.
Another harang, Ma'am Raketerang Bisdak, sponsored by insularlife.com.ph. Wow, ang daming harang si Ma'am Raketerang Bisdak. Seven videos, Ma'am Raketerang Bisdak out of 14.
Ma'am Lynn, harang ulit. Sponsored by Dan Kit.
Ma'am Lynn, haba ng harang, Ma'am Raqueterang Cheloy. Ay, sorry, isdak pala. Haba ng harang, 5 minutes.
Ma'am Lynn, tatapusin ko lang ang 8 videos mo, Ma'am Lynn, ha? Tapos i-play all ko din si Boss G, si Dabi Dab mo. Ma'am Raketeran Cheloy, done na po. Pero tatapusin ko lang harang. Mag-start na po ako kay Boss G. Tatapusin ko lang harang, Ma'am Lynn.
Ma'am Lynn, Ma'am Rocky Terang Bisdak, mag-play na po ako kay Boss G.
Raketera Angelo, ito na po, i-play back this not begin shortly. Mag-start na po yung play all ko kay Boss G, kay Labi Lab mo. Kahit na mag-end ako, tuloy-tuloy pa rin ang play ko sa kanya. Mag-start na po yung play all ko kay Boss G, kay Labi Lab mo. Kahit na mag-end ako, tuloy-tuloy pa rin ang play ko sa kanya.